Hey, Pusam, ano yung kabil mo? Ha? Diyan mo. Di mo? Lamis kang puto data. Ha? Ikate mo na? Oh, di ka to. Hindi. Mamuka, bakukan. Sige, mas Pusam! Ikate mo. Nagado pinariga mo ni. Hey, Pusam! Pusam! Ay, balik ka makapanaw ti mo na. Ang gana di ka nga pa. Katayam, Pusam. Patayin ka nga talaga. Pero di mo ikata natin kabil mo. Gay, Pusam. Pagpagod mamin! Ha? Diyan salud-sulod tinagam mo, mag-asa mo na. Ha? Wansan! Patayin na. Anong kanto pa? Nagsubli kanto ba ay? Patayin ka. Ano ti kabalasyo ti kalasada? Ne. Ano ti kapunag? Gay, Pusam! Dalom. Daluman. Nagbalog ka? Hindi, naglamni isa. Hindi pag-imaw. Sa ilaw. Pero wanya na eh. Pas-pas niyo. Dalaw. Tin. Tayin ka na sa pakanabigan. Balong ka. Balog ka. Ako. Wari, pumalawatan. Ayan, karoon naman kayo. Nandapay.